kaya nga po namin inihain ito sapagkat para po sa amin ni Attorney Jimmy, General, ni Jigs Magpantay, this is not just a crime as defined in the Revised Penal Code and RA 3019. This is a crime against the Filipino people dahil sa laki ng amount involved, 241 billion. The ordinary Filipino cannot even begin to wrap their heads around that kind of figure na isisingit mo. Grabe naman yon. Ngayon lang sa pagkakaalam ko na nagkaroon sa tayo na. Ayan. Speaker na lang ako po. Parang na sinabi ko maganda rin sa cellphone, bababa ng konti. Ayun na lang. O kung uupo, lapag yun na lang. Ay, tayo na lang po. Tayo na lang. Papuntahan niyo yung mic namin na. Papuntahan niyo yung mic namin. Sobrang malapit. Ayos lang natin. Ipagyan natin yung mic para lumog tayo. Ihali natin mga cameraman. Oh. Tayo. Kuya, yung mic. Meron ba? Meron? Friend pa daw siya. Der, 8 mo, Der. Der, 8 mo. Okay, sige. Potog. Sige, Michael. Noong una, ang sana inisip namin, yung violation ng revised penal code. Ngayon, nagsabi na, sa dami ng nilabag na batas, bakit hindi natin i-file lahat ng kaso na po pwedeng i-file? Kaya napagdesisyonan ng grupo na pumunta rin dito sa office ng Ombudsman upang i-file yung mga kaso na nilabag nila sa anti-graft law. Ano yun exactly, sir? I think section 3E. Kung pwede pa natin mabanggit kung ano-ano po yung mga kaso po na sinampa po natin. Yung una, syempre, yung falsification ng legislative document. Dito naman sa Ombudsman, yung violation ng section 3E kung saan ay sinasabi na kung merong kang ginawa na dihado yung gobyerno at nawalan yung gobyerno, ay po pwede kang kasuhan. Ano ba yung ginawa nilang nagpadala? Ano yung ugat nito, sir? Yung pagsingit ng imagine 241 billion pesos. Ang laking halaga yan. Hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan na kinurek ng technical working group. Mahirap po, ang laki ng amount involved. Ito ba yung mga blanks? Opo, yun yun. Binilang niyo po yun, parang kinumpit niya lahat. Marami yung blanco na yun. Ngayon, nung tinignan namin ano yung mga nilagay nila doon sa blanco, tinotal namin, umabot sa 241 billion. Sir, bakit po 12 yung counts ng falsification of legislative documents? Palagay ko, mas magandang sagutin ni Atty. Topacio yan kasi siya naman yung lead counsel. Well, kaya po 12 counts yan ay 12 times po nilang pininuan yung mga blanks. Yun po ang in-approve ng BICAM ay 0, nakalagay 0. Dapat po yun pagdating sa Pangulo, 0 din. Hindi pwedeng palitan yun unless may typographical error, maling spelling, maling formatting, or misspelling. Yun lang po ang kailangan o wrong grammar. Hindi po pwedeng ilagay yung 0. Gawin mong 90 billion or 80 billion o kahit 10,000 pesos po. Hindi nyo pwedeng gawin yun kahit piso nga eh. Basta 0. So 12 times po namin nabilang na meron pong ganong insertion, yung singit. Oo. Ibig po sabihin si Speaker Romualdez ay mahilig sa singit. Sir, sino po pala yung respondents dito? Sino
Yung pinasasagot. Ito po, siyempre si Speaker Romualdez, because siya po ang head ng House of Representatives. Manuel Jose Dalipe, kasi siya po yung nandun sa APRO. Etong majority leader, siya yung majority whip. Siya yung nag-marshal ng mga boto para dito. Si Congresswoman Kimbo, at least inamin niya na merong insertion sa si dating Appropriations Committee Chairman Saldico. At saka may mga kasama po dyan na hindi pa namin na-identify na palagay namin ay kasama sa technical working group acting under the instructions of the named respondents. So Yung mga staff. Opo, Sasama sa syempre, reklamo. opo. Kahit inutusan lang sila. Kasi po ginawa din nila eh. So they have to justify kung kanilang in-insert under the directions na ito ay lawful na instructions. Kasi kung unlawful yung instructions, liable din po sila. Complainant din sila, sir. Opo, Bakit complainant po din kayo po. sumali as complainant? Ano niyo po, ako ay I'm doing this in representation of the Citizens Crime Watch. Ito po yung aming presidente, ako ang national chairman. The Citizens Crime Watch has been in existence since 1992. At talagang pakialamero po kami. Basta may nakikita kaming palagay namin ay may graft and corruption, ay pinafile po namin. Kami po ang nag-file nung sa Dingbaksya kay now Congressman then Secretary Garin na ngayon ay nililitis na sa Sandigan Bayan. Kami po ang nag-file doon kay Commissioner Guanzon ng GRAP na ngayon po ay nililitis na sa RTC Bulacan. At marami pa po kaming ibang na-file po rito, yung sa SAP 44 against former President Aquino. Kami rin po yung nag-file. So hindi po ito politiko, hindi po ito politika. Ito talaga ay aming advocacy sa Citizens Crime Watch. Non-partisan po kami. Why include Kimbo, sir? Bakit sinama si Kimbo? Siya nag-admit nun di ba? Opo, alam na pala niyang may insertions, dapat kumilos siya para hindi ito ang i-transmit as an enrolled bill. Dapat binalik yan sa BICAM kung lalagyan ng insertions. Attorney, bakit graft lang? 241 billion pesos ang pinag-uusapan. Graft po at saka falsification. Kasi yun po ang aming evaluation. Na ito po ang krimen na nagawa. May administrative case din ba na kasama dun sa complaint? Implied naman po yun pagka-ombudsman na we are invoking both the criminal and administrative jurisdictions of the Office of the Ombudsman. Malawak po ang kapangyarihan ng Ombudsman pagdating po sa graft and corruption. So ano yung prayer nyo, sir? O ano yung prayer nyo na mangyari, sir? Well, ito pong falsification ay up to 6 years imprisonment. Yun pong sa graft, depende po sa mapapatunayang value ng perwisyo sa pamahalaan. Sa administrative po, pwedeng suspension, pwedeng dismissal from the service, pwede rin kung convicted, perpetual absolute disqualification. Kung Alvarez, baka may magsabing politika lang. Anong magiging sa Well, karamihan pag wala nang masabi iba, sasabihin talaga politika lang ito. Lahat naman na nangyayari, politika talaga. Diba? Parte ng politika yan. So sa akin naman, ang kawawa dito, yung mga empleyado na napag-utusan. Well, siguro pwede naman nilang depensa, magsabi lang sila ng totoo. Ano talaga yung nangyayari. Sir, kasi iba tinatanong yung timing pag-file mo. Kasi kaka-impeach nga lang kay VP Sara Duterte. So kaya ganun yung mga implications nila. Alam nyo, yung sinasabi nilang timing, wala namang timing yung criminal case eh. Kung gumawa ka ng krimen, yun ang timing. Gumawa ka ng krimen, alangan namang i-file mo yan sa susunod na taon. I-file mo yan sa nakaraang taon. Hindi pwede. Ginawa nila yan recently, kaya kinakailangan aksyonan ka agad natin. Pero may kinalaman ba ito sa pag-impeach ng Kamara kay VP Sara? Wala, magkahiwala yan. Kasi iba naman yung impeachment, ibang usapin yun. At ito, criminal case ito, ibang usapan dito. Ang tugante, parang ganun sa Or pag-impeach. diversionary tactic daw, Hindi, sir. teka. Yung sinasabi nila diversionary tactic, tingnan nyo ito. Sino nag-divert? Alin ang nauna? Di ba yung press conference ni dating Pangulong Duterte at ni Congressman Ungab, doon nila pinaputok na maraming blanco yung BICAM report. Ngayon, ayaw nilang pag-usapan yan dahil sigurado swak na swak sila sa yung kaso. Kaya sila ang gumawa ng diversionary tactic.
gumawa sila ng issue na matatabunan itong iskandalo sa budget ng 2025. Kinonsult nyo ba si dating Pangulong Duterte dito sa pag-file nyo ng reklamo? Hindi nga kami nagkausap, hindi kami nakita dahil from Tagum City, dumiretso na ako dito sa Manila para i-file yung kaso. Speaker, with your kind permission, pwede ko pandagdagan? Yung sinasabi nilang timing, actually, matagal na po namin itong pinag-iisipan. Kaya lang po, komplikado ang kaso. So, pinag-aralan pa po namin ito, kaya ngayon lang po namin ginawa. Kasi hindi naman po kami katulad ng ibang miyembro ng Quadcom na kumikilos nang hindi nag-iisip. Pinag-isipan po namin itong mabuti. Hey, Congressman Alvarez, sir, now na na-file na ho ninyo itong complaints ninyo. Anong inaasahan ho ninyo na pagtugon dito ng anti-graft body? Kami naman, gusto lang namin patas yung laban on the merits. Tignan nila yung reklamo namin. Kung may merits naman, ay pwedeng isampas sa Sandigan Bayan. Kung walang merits, hindi i-dismiss. Walang problema yon. Basta decision on the merits. Sir, nakausap niyo na ba si former President Duterte tungkol sa impeachment ni VP Sara? Hindi pa po. Sir, bakit puro members of the House lang po yung respondents natin? Nandun yung krimen na nangyari. Sa Senate. Bycam sir yun eh. Sa Senado, siguro naman kung Office of the Ombudsman, pwede naman silang magpatawag kung sino sa Senado. Dahil alam niyo po, dito lang sa House of Representatives, matagal na kaming sumulat, nag-request kami ng kopya, official copy ng enrolled bill. Hanggang ngayon, tinatago nila, hindi nila binibigay sa amin. Pero kung nasa House Library na po yung enrolled bill, yung ratified bill, pati yung GAA, publicly available po siya actually. Pati-check ko sa aking yung chief of staff ko, dahil yung sulat namin, hindi nila sinagot. Nag-request kami. Okay. Thank you. Balik kasi sa Sandi po. Paano nyo lang yung papel? Ulit yung papel. May John Doe. Pati yung mga technicals na. Ilan po lahat kasi baka sabihin nila. Hindi, yun ang magiging depensa nila pag pinatawag sila ng gusto. Marami yan. isa na lang namin. Ako nandito na masabi yun. Attorney sa inyo rin, attorney yung dobo. Wala pa si speaker ang nire-record. Yung papel po. Wala pa si speaker eh. Susunod ko po siya. Hindi na natin si speaker. Hindi na natin si speaker. Ayan, batiin niyo naman ang speaker. Naiwan siya sa lamesa. Sa lamesa. Nasa si speaker. Yes, hindi si speaker ka. Ako hindi na. Hindi na natin si speaker. Ako na po natapos. Speaker Bebot. Speaker Bebot. Kasi para sa amin, speaker pa rin si Conde. Okay pa may mic po? Live ka ba? Live to. Live po. Ayan. Ayan si Attorney Jimmy mga. Ayan, si Ate dito pa siya. Question. I'll ask her. Okay. What will happen if we do not file this? What do you foresee will happen to the Filipino people, to our country, if this case is not filed? Well, kaya nga po namin inihain ito sapagkat para po sa amin ni Attorney Jimmy, General, ni Jigs Magpantay, this is not just a crime as defined in the revised penal code and RA 3019. This is a crime against the Filipino people dahil sa laki ng amount involved, 241 billion. The ordinary Filipino cannot even begin to wrap their heads around that kind of figure na isisingit mo. Grabe naman yon. Ngayon lang sa pagkakaalam ko na nagkaroon ng ganito.
Usually ang insertion, wala sa BICAM, nilalagyan, pero may fixed amount. Ngayon lang ako nakakita ng insertion na zero, bahala ka sa buhay mo kung anong ilagay mong amount. Parang nag-issue ng blank check ang gobyerno natin sa paggastos nitong mga appropriations na ito. Ay, ito na pala sa speaker. Sige. Tapusin ko lang yung sentence mo. And Congress is supposed to be the guardian, the safekeeper of the public purse. Ano nangyari? Kamote. For ordinary Filipinos, para mas maintindihan nila ano yung itsura nito on the ground pag ito yung budget. Ay, well, makikita natin that there will be expenditures of public funds na hindi dumaan sa tamang proseso, hindi inaprubahan ng BICAM. Isiningit, hindi lang, ito isang panliling lang, hindi lamang sa sambayan ng Pilipino, ngunit sa ating Pangulo kung talagang hindi niya alam na may insertions. Kung alam niya, well, then he has to answer for that Anong also. tingin mo? Alam niya o hindi niya alam? I don't want to, I always presume good faith. Alam mo naman ako, I always want to give the President the benefit of the doubt, although I doubt the benefit. All of you are giving him the benefit of the doubt. You don't think that the President is involved in this? Unless I see any evidence. Seriously, I'm willing to impute good faith to him because good faith is always presumed. Attorney Jamie Bundok po, ano masasabi po ninyo? Reaction lang po ninyo sa mga magsasabi na kayo po ay malapit na kaalyado ni Pangulong Duterte at member po kayo ng PDP. O, ano naman ngayon? Bilang Kaibigan ko siya. Pero hindi po lahat tayo porque may kaibigan, kikilingan na natin kung sila mali o tama. Pero in this case, wala po itong kinalaman kay Pangulong Duterte. Ito po ay may kinalaman sa Republic of the Philippines versus the person's name. May ginawa po silang krimen at ang biktima, taong bayan. Sa tinatanong po ni Doc Badoy kanina, ano ang magiging itsura ito on the ground kung makalusot? Yun na nga masakit palagay ko hindi natin mahalata. Kasi puro mga agriculture, irrigation, hindi natin makikita kung paano nawala yung 241 billion. We will not feel it. Kaya nga nila pinaglalaban ngayon sana mailusot, kaya pinirmahan ng December 30, kaya sinusubukang bilisan ng ganyan, para nga hindi na natin maramdaman pag naipasa na. Kaya po namin pinipigilan. How about kay Congressman Alvarez? Opo. Ano rin po ang inyong reaksyon tungkol doon kasi bilang politiko rin po kayo? Well, ang reaction ko, ito nga, nag-file ako ng criminal case. Kasi yun lang yung, mahirap naman yung magsasalita ka lang, wala ka namang ginawa, diba? Kaya kami, nakapag-desisyon kami na file ng criminal case bilang reaksyon namin sa krimen na ginawa nila. Dahil ito matatawag natin karumal-dumal talaga. Sa buong buhay ko, ngayon ko lang nakita na merong ganito kawalang hiya na gumawa ng krimen. Harap-harapan talaga. Sa tingin po ninyo, anong inaasahan ninyong kapabor po ba sa inyo? Ulan po, pwede pa Well, yuman. sa akin naman, dasal na lang na sana mag-decision on the merits. O yung mga gobyerno na merong jurisdiction dito. Decision on the merits lang, okay na tayo doon. Malaki po ang tiwala namin sa ombudsman na patas itong didinggin kaso na to. And hindi po in favor of any side but in favor of what is right and in favor of the Philippine people. Naniniwala po kami sa ombudsman. Guzman, ano? Ano po yung mga sinapan yung kaso? Nasaan si Atty. Topacio? Very briefly, it's falsification of legislative documents. Dahil nga yung mga blanco, nagkaroon ng laman. Article 170 sa Revised Penal Code. Tapos, nung inaral pa namin, nakita namin na may violations ng RA 3019. No? Yung anti-graft natin na law. Particularly, Section 3E, alam na alam yan nila Atty. Trixie, kung saan nagkaroon ng undue injury sa gobyerno. Napakalaki ng injury. Na-injure na ba kayo ng 241 billion? Ganun po kalaki ang injury. And presumably, undue advantage to some persons. Yan po ang Section 3E ng RA 3019.
follow up lang. Bukod po dito sa pagsampa niyo sa ombudsman, mayroon po bang doon sa Quezon City RTC? Di po. Nung una po kasi ang balak namin mag-file sa prosecutor's office. Pero since meron pong concurrent jurisdiction ng ombudsman at what they call primary jurisdiction na kasi may 3019 na no? 3019 na minabuti na po namin to give due respect to the office of the ombudsman dahil talaga namang this falls squarely under their jurisdiction. Last question. Okay. Kung lumabas ang enrolled bill tapos makita na may blanco, ano po ibig sabihin? Ay ano yung kung yun ang pinirmahan ni Pangulo, edi blanco, wala dapat yung 241 billion, edi well and good, di ba? Pero sinasabi ng Pangulo, wala daw siya nakitang blank eh. So yun ang malaking question dyan eh. Ano bang pinirmahan niya? Yung ba talaga yung enrolled bill? Yung ba talaga yung na-approve ng BATCAM? So yan ang malaking question dito na dapat malaman ng taong bayan. Hindi pwedeng gano'n na lang yan. Hindi naman piso. 10 piso pinag-uusapan dito. 241 billion eh. So, attorney, talagang ano sa tingin ninyo? Ano ang panawagan nyo na lang sa mga taong bayan na nakasubaybay po mula pa po nung kayo po ay nagpa-press con sa Kamuning Bakery? Oh, well, ang panawagan lang natin, iwag po tayo papayag dito sa kalapastanganan na ito sa Kabanang Bayan. Mag-vlog po tayo, mag-vlog tayo, mag-ingay tayo sa social media at iparamdam natin sa ating mga congressmen. Sumulat tayo sa kanila, email natin sila, sabihin nyo hindi tayo pumapayag dito.